sa gugma. Kinahanglan susimulat ang gugma. Kinahanglan kabulutan mo hunga-hunga sa ilang pag-antos kanya ato. Hallelujah. Tungod ka balaod mo ni sa Ginoo. Dili ni balaod ni bisan sa kinsa. Balaod ni sa Ginoo. Gani karong taknad soon. Gituyo nako nga ipalingkod tamo tapat sa inyong ginahan. Ayaw na kaulaw, ayaw pungki ang gugma na nasa iyong kasigasin. Ayaw pungki. Diba sa ubang tao mo pa na ihatag. Ayaw ka ayaw magkaluya. Ang tao na wala nagpadakunin mo. Ang ubang tao nang nagpayunos sa gugma na nasa iyong kasigasin. Ang ginapangayo lang sa atong ginikanan, ang gugma na atong mga anak. Ang pagtahog, pagrespeto, pagtuman sa inyong mga sugo, dili ang pagsumpa. Kaya kung magsumpa ka mo, igsoon, nakasumpa usab mo sa pulong sa Ginoo. Nakasumpa usab mo sa Ginoo. Kinahanglan sa tao na kautinor ng pagkakristohanon. Kaya ang Kristohanon, nagatuman sa kabubuton sa Ginoo, dili lang sa Ginoo, sa ginikanan. Kaya wala ba na ipumupo yung pinikanan? Aron lang, hallelujah, magtako mo na matarong subay sa kabubuton sa Ginoo. Magtudlo ang ginikanan, dili sa pagmaagi sa dautan. Kung dili sa maayo. Na ayaw na buhata, ayaw pagkatutugan, di na maayo. Wala kung musumpak ka, hallelujah. Masumpak ko. Minsan mo kung magunaw na mga butas ako, may iksoon. Wala doon, ibisa-bisa. Ipapin natin ka ng rana. Tabangan natin sila sa libre na hukun. Ipas natin na ito kanilang gugma. Mag-gugma na. Kaya ba ninyo inan yung ikanan karoon sa mga anak, inan yung ikanan karoon sa inyong tapat. Ihubong natin ka. Ingat, mga anak. Ikaw na. Ayaw pungki. Kaya naminaw ang presensya sa Ginoo. Ayaw pungki. Inalugin ka na. Niya yung inahagya. Maghigumati ka. Ikaw na. Muna igsoon. Kaniha. Katungin mo na kung kaniha. Dunay usa ka anak nga nag-I love you sa iyang inahan. Pero ang lawas sa iyang inahan na nasa sulod sa luon. Kung sa pamay patiyon sa inahan, makadungog pa siya sa iyang pag-I-love you sa iyang anak. Dili na. Tungod kay patay nawa na. Gani sa kabuhay pang imo inahan. Ipabati na. Ihigumati ka. Ayaw kaulaw. Kaya tungod sa kaulaw, dili mapagawas. Ang ginabati na pagiguma sa lingkanan. Naulang magod, bisang paman. Malap yun. Hindi na. Samtang buhay pa igsoon. Gatsa. O ina kayo lima. Kaya sa bata patag. Kaya sa bata patag, hindi ka na naghako. Karong na dako na tayo igsoon. Karong na makabalo na ka, magnakaw sa iyong kaugalingon. Magparong sa iyong kaugalingon. Kung sa may imong kibalo sa iyong pinikanan. Kaya mabot ang panahon, manigulang sila. Kita. Siguro, hindi tatatrabaho ng panahon na. Nagago sila, walang mapa-eskwila ka. Ano na ipakaon. Pero wala ikamanos. Ang gugma lamang ang ginapangita sa lingkanan. Mga nagituyo na magpagkali ng lingkuranan. Istingero ko ipupin sa lingkanan. Di kada lang. Ulaw. Sabi niyo ang tinon yung gugma. Mas wala ko pag-ibon. Wala sa February 14. Naasa Juan 3:16. Naasa unang Juan 4:8. Naasa Ginoo
Maminaw ka mga anak. Kung wala ka may mo sa pinikanan. Di na ito piligan ang pagigugma. Wala na kanipay sa mga amahan, inahan. Wala na kanipay na. Kaya kita ng mga anak. Maulaw pa kita mag-iwan ng inabiyong higugma. Sige. Papakita niya. Sampol. Sampol. Ma! Ihigog ma kita. Parangga kita ka. Pasaylo ako kung sa taas na panahon, wala na ko mapabato din ang akong gugma. Karoon pa lang, ipadayag ako kanino o atubangan ni Kristo ang tinuloy ng gugma. Mga tinuloy ng gugma, ayaw ninyo pungga. Doon na ang inyong inahan, ipabati ang inyong tinuloy ng gugma. Mga tinuloy ng gugma, o sa iyon sa pulong sa Diyos, ang wala naghigugma, wala na kaila sa Diyos, kaya ang Diyos gugma man. Amen. May gugma pa sa Panginoon. Mga hinigugma, maghigugmay kita, kaya ang gugma nagikan sa Diyos, o ang naghigugma na kaila sa Diyos, o anak sa Diyos. Amen. O nga maulaw pa ka mag-ingon sa iyong inahan na I love you. Ipapisa mo ginigit sa iyong inahan. Doon na ayaw sa ulang. Kaya ang Diyos biniputa, binipumol. Matupan na pusot Pablo, nakakita siya sa iyong ginabuhat inihi. Nakadungog siya sa iyong mga pinulungan. Ano maulang magpa? Sila may nagpadakog na ito. Sila may nagtimang na ito, ikagpakan at po sa pagamay na ito. Bisan ang langaw na ito, pwede ito pabatog. Kaya imong palit mausap, mamula. Ang inawar na gugma, ipakita sa pinikanan. Sister Vanessa, gugma ni mong inahan, tahura. Kaya mo na nagpadako na ito. Kamong kanan, mga anak, mamanihok ko ninyong kanan, uulan yung inyong kanan. Kung ilagay mo, saan kabuhipang akong ginikasan? Kaya mapag ang panahon na mawala sila, kuhawa sila sa Ginoo. Basi mo pala panahon na maluhod ta sa ilang atubangan na ngayon sa sayno, ipapati, ipakita niyo yung gugman. Di na naigsoon. Basi usapan niyo pagluhod. Hallelujah, ma, pasayno ako. Tungod lang ako, ipakita niyo ang gugman ako. Kaya ito, ipakita na talong tagnaa. Ayaw, hulatang panahon, nakuha ang sila sa Ginoo. Ayaw. Ngunit ikaw niya gugma. Ang kaulaw manggod. Ginakumo sa kaaway ang kasing-kasing. Ginagapos sila sa kaaway. Nga diri nila mapasinapi ang gugma sa ginikanan. Malikisbutan na ito ng gugma isuot. Kinahalang mahibalutak kita mga anak. Magapanindukan ka na. Ipabasa ninyo sa inyong kanan. Bakit na tinuha sa kama? Kaya sila nahigugma sa kuha. Bisan usap pa kadautan sa itong hunahuna kinaiya. Pero ang ilang gugma walang mawala sa kuha. Yeah.
Wala tayo lagi sa malos gusto. Tuhan ku Wala tayo lagi sa malos kanila. Kundili ang pagigugma nato mga anak. Dahil samtang buhay pa sila, samtang liyan pa sila, samtang makita ko pa sila, samtang makikita ko pa sila, samtang liyan pa sila sa kalikutan. Di ka ba nato mga anak? Ang inoong Japan kitugma. Ayaw mo na ang mga Hallelujah.
pa nga lang mukha, wala po yung mukha. Dahil sa liham si Yesu Cristo, di padala sa iyang kabahan. Tungod sa bukmas sa Diyos ka natin. Tungod sa nakugukmas sa Diyos ka natin. Di padala sa Yesu Cristo. Ayon sa paghalang sa iyang lawas. Sa
siguro. Nangsa sila. Kamo ini ang hindi kahapon. Ang gugma sada. Pabalik kanina. Sa mga puskasi iba. Iba sila. Sa pagod pa sila buwan sa ino. Ibabati ang ginagagumba. Ayaw na pagsubak sa ingatan. Kaya kanian po sa dihan bata-bata. Nagsakripisyo sila. Nagkatong sila. Nagkatong. Nangitag sila. Araw lang ako na ito ka o pagpalit. Kung gatas. Pampers ng alam ka na. Punta sa atong pagtubo. Makipalo na tamang sumit. Makipalo na tamang sa maayaw ng dautan. Makipalo na tamang lakaw sa atong kaugaling. Tinataangan at pinuan sa atong ginikatan. Nagkakaw na ta sa atong kaugaling. Kaya mga makipalo na ta. Magalakaw. Sabang na tamang sumit. Sa bahay, kaya di ko na ipakita. Garugak ka. Sa iyong ginikatan kay Bumba. Pasalamat na sa ito. Kaya nakakalaan ni Hilong Bakit Paniman. Pasalamat na sa ito. Kaya pinaalis sa iyang paghahamoy ang paghahanan sa iyang habilimo. Kung sa iyang lawas. Pinaagi. Kay Yesu Cristo ipakita sa Diyos ang iyang umibong. Hallelujah. Pasalamat ninyo. Salamat Lord sa mga sinangalan mo. Sa pagbuhay pata. Higugmao na ko ang ating ligawan. Higugmao na ko ang ating pagkakaan sa iglesia. Higugmao na ko ang lahat sa Ginoo. Ayaw higugmao kay putang gabang. Higugmao ang pagkakaan sa iglesia. Ayaw pasanin ka ginagamin ka. Tama na. Susiha mo nagugmahit sa susiha maayo ang pinagin mo. Kung kaya nag-iwan sa Apostol Pablo, bisan pa, hallelujah, makapagman ako sa pulong sa Ginoo. Kung wala ako gumba, wala ako kapasalanan. Bisan pa, mapapalhin ko ang bukid na dos na wala ako gumba, wala ako kapasalanan. Kung kay mawala, mapapagman sa pulong sa Ginoo. Mawala isa ang mapapagman sa pulong sa Ginoo. Apat ang gumba, kaya mawala. Kung kaya magpag-ayaw ang hantong sa Ginoo. Yan sa mga ipakita ko na ako, hallelujah, mag-aaw ko na kita.
Salamat, salamat. Pinaagi sa iyong pulong ginoo na sinabi pinaagi sa iyong pumupos talaga niya yung mga pabalaan. Kanunay kang matapos natin sa iyong buhay. Gamitan siya sa matang siya ng mga banong ang imong biho o ang imong buhay. Ipas natin kami. Tungod kayo musalig siya sa iyang o galing siya. Sama na siya sa usang kasapas na nagapatayon. Hallelujah. Gani, Lord, itang imong buhay, hindi ka pagkatuhan ka ka rin. Nasaan mo pangalagan? Ang imong gumba, wala yung pagkausap. Gumba ka na ato o gumba ka rin. Ang gumba sa Diyos, hindi usap. Mausap na ng atong gumba. Kaniya, ang gumba sa Diyos, hindi usap. Nalitak na ang Ginoo. Salamat sa iyong gumba. Sa iyong presensya, na iyong bihatag, na sa aming mapag-apo na iyong gitubang. Salamat, Lord, sa iyong gumba. Kanunay ikaw na nasipas natin sa iyong gumba. Kanunay ikaw na napamu. Dili ba na mo, hallelujah. Dili ka man na mo nakita. Dili ka man na mo ang mahal nakita. Ang iyong mga pinagawang. Dili ka man na mo magagos. Ang pagpinag sa iyong presensya. Kasi natin na mo ang gumba. Gumba, Ginoo, na wala pag-usap. Gumba, kitang pagkakit. Sa sinundalan pa lang sa among pagkinabuhi sa aming gumba. Salamat, salamat. Hallelujah. Salamat sa pagpadayon. Pagpadayon sa pagkatibag ka namong buwan. Salamat sa pagpantay sa panahon na kami. Mga pahulay sa kagabi. Salamat sa pagpadalikod, pagpantay, proteksyon. Mga pagpadayon. Kanunay kang mga susi sa kagabi. Kanunay kang mga susi mo sa among mga latang. Kanunay kang mga ilan sa kanan na hallelujah. Kanan na ito. Kung saan mga mahal sa ikaw, Ginoo. Makamuhat na nila. Ihatag ang linaw na panahon. Patunga ang balot. Ang nagkitlag. Tawid. Tungkol kay mabuos na kanila. Tungkol kay ikaw nagkita kanila. Gani, Lord, sa ang mga mahal sa kanila. Ikaw makapantay kanila. Patami silang puso. Patami silang naiso sa pagpalingalan sa kalagahan. Ikaw magpabilin kanila. Ang iyong gumba, ipabilin ang pagkukusa. Gumba sa katansa, ipabilin kanila. Sa sila na kami nabuhi.
Kung ang imong Espiritu Santo, maoy ipatubok sa mga anak ko. Karon mga papilit na mga likod, taniwala sa mga tanan, nagapit ako sa mga anak ko. Salamat at salamat, Lord. Salamat sa mga nga imo ko na sinabi ni Tata. Sumuna usab di kayo. Na kami maghiusa. Pinaagi sa pangalan ni Jesus na sa Hallelujah. Wala kami nagtumungtulo sa among pagkain ni Tata. Kundi ikaw among pahimuan. Ikaw among pagsama. Pamatay mo ni Tata. Salamat sa makumtalong papakikupan. Ipulahaton Ginoo. Kinitaran away. Kanimo kadamay. Sa makusap. Mga pantay ka sa makusap ka. Mga kabataan. Bataya. Palalit ka. Mga young people. Patawagin ko na kaalam. Kuha ang kaulaw sa kasing-kasing. Na nagagapos kanila. Kuha ang nagababag sila kasing-kasing. In Jesus' name of Nazareth. Ito magakuha ang nagababag sa ilang pagkakalaan. Gamitan sila sa suman sa inyong kabubuhay. Gamitan sila na tunay na handog sa pagsuhan ng ilang. Pumutulong ko ba na bilin na buhay. Ako, initawan. Pinapasalamat ang Ginoo. Nasaan ako ang gamitan mo sila sa tawag na pangalan. Lord, pagtahon. Dili lang pagtahon sa aking kanan, kundi lang pagtahon sa iyong pulong. Danay mo kang Diyos sa walay katapusan. Karon among pananawagan ang imong tinud na gugma, ang presensya, ang pagigugma sa mga isa, mga upat na nagpahapon sa kabulan, ay kabulan ka. Matibayan ang pagtuhog na natutunan. Praise God. Hallelujah.